Good morning mga boss. Ayan. So ayan, nandito tayo sa project. So i-update natin yung project natin dito na bahay. So andito lang ito sa barangay Bantog, Tarlac. Siyempre, ayan, kamusta po kayo? Ayan, welcome back to my channel. Siyempre, Maclagunilla Vlog. Pababa natin yung mga materyales, pababa natin. Ano ko nga muna to, patayin ko muna. Okay, patay. So, nagdala tayo ng rito mga boss na skim coat kasi nagkulang sila. Pababa na lang natin. Oh, kamusta? Ito baba ka? Ayun welcome back. Si Ambet. Yan, yung lang, yung bag lang yan, hindi na yan. Yung tatlong bag. May balikbayan tayong kasama. Okay, so yan yung natin mga boss. Dito. Nalis na yung railing sa taas. So papalitan na lang yan ng stainless. Tapos yung mga poste na yan mga boss, ganyan mangyayari dyan, katulad dito sa baba. Yan, ganyan mangyayari doon. Pan? Ng aging ito. Ito na yung dalawang box. Yun, tayo ko. Dito muna nasatan yung malaki kay kunin yung mga tools. Ano yan? Yung mga tools doon. Pinagawa ko yung sila dito. Problema yung sila rin namin doon. Saan? Yung doon, wala kami masila na pinagawa ko mga gawin. Ba't nagbarado yan? Yung share doon? Pinanay? Oo. Problema, may hindi ko na kasi na hindi na Kaya, pinagawa naman ni nanay. Siya ko, sige na, plans muna, tignan mo materials. Sige. Okay, so dito mga boss, inayos na ni Ton dito sa taas. So dati kasi nabitin dyan kasi naglagay tayo ng dito ng cabinet. So ni-repair niya. So sumunod na rin yung ceiling natin dito sa cabinet. So okay naman na rito. So yung iba wala pang aging. So hindi pa nalagyan ng aging. Tapos yung iba naman dito wala pa yung rinse hood. So yun na lang hinihintay natin doon. So yung rinse hood dyan, tapos yung kalan natin dito. So kailan kasi na may may pit na yun bago tayo maglagay ng countertop dito. So pwede na sana nating palagyan ng countertop. So hinintay lang muna natin yun, yung ilalagay dito para sabay-sabay na. Pagkatapos doon, yun ang susunod natin yung countertop. Okay, so dito naman, so okay na rin dito. So yun, yung takip niya. So ilalagyan na lang ng aging para may lagay doon. So ito yung TV rack. So TV na lang kulang dito mga boss. Okay, so dito naman so ayun mga boss. So dito naman okay naman na rito. So na lang, ang kulang dito yung ang kulang na lang dito yung aging na lang kulang. So wala pang aging dito. Okay. Hello pate. Hello, kamusta pate? Kamusta pate? Wala. Apir. Ne, wala naman. Wala kang pasok pate? Wala. Huwag ka dyan sa taas. Bakit? Madisgrasya ka dyan. Parang pa ko. Baba ka, baba. Ay, baba.
bade. Oh, bet wala kang chinelas, buddy. Andun. Ay, iniwan mo doon. Oh, so very good. May dun. Da upuan. Ano, shout out ka, buddy? Sinong siya shout out mo? Ha? Shout out. Out. Oh, sinong babatiin mo? Si Kuya. Kuya, Ang pangit. Kuya Pangit. Kuya, ayos ah. Basta yung kasama mo, buddy? Ha? Basta yung kasama mo, buddy? Wala. Mag-isa ka lang ngayon? Ah. Yung kalaro Ano mo? sa bahay? Nasa bahay? Yung kasama mo? Yung si tatay tapos si tito wala. Kumain ka na, buddy? Trabaho si tito eh. Ah, nagtatrabaho ba? Kakarga si tito. Ayos ah. Sino si kuya? Kuya. Pero ulit. Ayun. Ayos, buddy? Ayos ba yung trabaho namin, buddy? Apa? Ah, Hindi galing na ba? may ipis dun oh. May ipis ba doon? Anong gagawin natin sa ipis? Oh! Oo nga, may ipis ah. Buddy, magchinilas ka, buddy. Magchinilas ka. Bade. Ala, pasaway ka naman, buddy. So, dito mga boss, nag-skim coat na sila rito. So, preparation para sa pagpintura. Papunta tayo sa taas. So dito, so okay na, may hanger na. May hanger na. Ayos na. Oh, meron pang electric fan dito. Oh, frame niya yung cabinet natin. Yes. Tingnan natin yung mga boss. Okay na. So dito, pupostehan pa uli nila ito. So kunin nila yung pantay na poste. Nasa baba din naman ng halo nila eh. Ayun mo, pwede. Boss. Sige. Kapit tayo mga boss. Kapit tayo. Okay. So yun ang inaayos nila ngayon. Sa may taas. Sino mo dito na? Tara na mga boss. Okay. So ayan, mag-isa lang akong biyahe ngayon mga boss. So kasama ko si Mac Ranger. So ayan, solo flight. Mga boss, shoutout ka pala kay Tita Mila. Yung kapatid ni tatay. So pinapa-shoutout niya si tatay. Ano, shoutout daw kay tatay ko. Ay, Tita Mila, love you po. Ayan, ayan, kamusta na lang po kila Ping Pong dyan sa Plaridel, Bulacan. Siyempre sa mga pinsan ko dyan. So ayan, pupunta tayo ngayon dun sa Umingan, Pangasinan mga boss. Kasi may umpisan tayong project doon na cabinet. So ngayon po yung first day nila doon na magtatrabaho. So nauna na sila Badinoli. So kasama niya sila paring Mark, tsaka yung mga ibang kasama natin sa trabaho. So nauna na sila kanina, sumabay sila dun sa delivery truck.
sumabay sila kanina doon. So ngayon nabuling ko na lang sila kasi pumunta pa kasi ako ng Tarlac. Bumili ako ng mga materyales na kailangan nila doon sa project. Kaya dumaan tayo doon kanina. Okay, so tara. Shout out sa mga taga Umingan, Pangasinan, lalong-lalo na dyan sa barangay Labuan, Umingan, Pangasinan. Okay, dito na tayo sa barangay Labuan. Ano? Barangay Labuan, Umingan, Pangasinan. So ayun ang mga kasama natin. So nabutan ko sila. So may tricycle, tapos yung delivery truck. Tsaka si Badinoli, gamit niya yung kotse niya. Okay, so yan po yung bahay. Yan po yung bahay na gagawin natin. Yung cabinet niya mga boss. So cabinet lang yung gagawin natin dito. So marami pa sa ating ipapagawa si sir. Kaya lang sabi ko, yung grupo na to sa cabinet lang sila. So kahit na all around naman sila kung tutusin itong mga tao ko rito. So gusto ko mag-focus sila sa cabinet kasi maraming nakapila sa cabinet mga boss. Okay, so ayan, nagbababa na sila ng board. So ayan. So ayan yung mga in-order natin kahapon. So pagkita ko yung gagawin natin dito. Diyan pa nga na iwan na dyan yung tayo. Ay, dyan na yung kwarta. Okay, buksan natin. Buksan natin mga boss. Medyo medyo madilim kasi. Buksan natin yung ilaw. Yung ilaw na ito hindi ko makahanap. Oh, ito siguro. Yun. Isa dito. Ayun. Okay. So ito hindi pa natin malalagyan ito kasi kailangan pa kasi nilang mag-tiles bago natin lagyan yan. So dito, so ayan, ipakita ko muna dyan sa screen yung 3D model na ito mga boss para magkaroon kayo ng idea. Okay. So ganyan po yung mangyayari dito mga boss. Tapos dito, andito yung pull out, tapos lagayan ng tangke. Tapos ito yung range hood, yung gas range, tapos range hood. Tapos dito, may drawer tayong ginawa rito, drawer. Tapos ito, open na lang yan. Parang nag-ano lang tayo, nag-open. Tapos dito, meron tayong nalagay na ano dito, na ano yun, yung tawag doon, yung organizer. So parang pull out din siya, pull out basket organizer ditong banda sa gilid kasi makikita nyo andito na kagad yung kitchen sink nila. So meron tayong bakante dito na maliit, so sakto-sakto yun para dun sa organizer natin. Okay, so dito naman, so ito yun yung pull out basket. Tapos dito yung rinse hood. Tapos dito nga pala mga boss. So ang gagawin natin dito 50 cm mula ang yung hanging cabinet natin. 50 cm yung agwat nito mula dito sa countertop, 50 cm. So bababata pa tayo dito sa may tiles nila. So 50 cm yun kasi yung standard ng hanging cabinet natin. Tapos dito sa range hood, so mula dito sa top niya, so magpapataas tayo ng 65 cm. So yun po kasi yung standard ng range hood natin. So ayon sa eksperto. So hindi tayo papatong dito. Hindi natin papatong ano to.
So bababa tayo rito. So sakto rin naman kasi hindi naman ito nakalitaw. So nakapantay lang siya sa tiles. So ganun. So ito pa. Ito pa pala yung isang ano natin dito. Yan o. May kanto pala doon. May drawing ako dyan. So lalagyan natin ng ano yan ng pull-out basket. So tingnan natin kung kakasya yung ano dyan. Yung pull-out basket natin dyan. Kasi dito meron pa tayong ilalagay na gasol. So yun ang hindi ko napansin. Yung kanto doon sa baba. Tapos yung kanto doon. So hindi ko napansin. So babawasan na lang natin yun. So doon walang problema. Kasi wala naman tayong maraming ilalagay doon. So okay na yan. Hindi masyadong problema yan. So dito tayo nagkakaproblema. Kasi meron palang ano doon. May nakalagay na kanto. So may kanto tayo dyan. So nakita nyo. May kanto. Ayan o. So dito yung pull-out basket. So kung kailangan i-adjust dito. So tingnan natin kung pwede pang i-adjust. Basta magkasya yung lagay ng tangke dito. Kasi yung lagay ng tangke dito mga boss, hihilain lang natin. So para hindi sila mahirapan na magpasok ng tangke doon. So may drawer yun. Hihilain natin yun. Tapos ipapatong nila. Tapos babalik natin. Ganun yung style ng lagay ng tangke. So dito lang tayo medyo nakukomplikado. So dito nasolusyonan ko naman na may kanto doon. So nasolusyonan ko na yan, walang problema dyan. Pati dito nasolusyonan ko na rin yan. So wala nang problema dyan. So yun lang hindi ko nakita masyado itong nasa baba. So hindi ko na pansin. So dito walang problema. Dito kayang-kaya natin yan. Dito lang medyo komplikado kasi may sukat nga tayong sinusunod diyan. Ang sukat ng pull out tsaka yung tangke. Okay. So yan yung gagawin natin dito. So gumawa na rin ako ng cut list nito kung paano nila tabasin yung board. So malaking tulong kasi yon pag magtatabas ka kung gagawa ka ng kitchen cabinet. So na-topic ko na rin yan dun sa ibang video natin. So papakita ko na lang mamaya para makita nyo, maintindihan yung ibig sabihin ng ibig sabihin ko, pati yung mga drawing dito. Papakita ko yan mamaya mga boss. So yun, shout out kay Lapad, sabi ko. Shout out kay Lapad. Alis na kami. So uwi na sila mga boss. Balik na sila doon sa hardware, sa Taberia. So si Lapad daw dapat yung pupunta rito na magde-deliver kasi gusto niyang siya sumama. So yun ang pumalit si Kwan. Siya yung pumalit dito. Si Jerry yung pumalit dito mga boss na sumama. So ngayon nung punta ko kanina doon sa Tableria, kung gusto ko sumama doon si Jerry yung sinama ni Sir, sabi niya ganyan. Ayun, alis na sila doon sa Tableria, Insular Tableria Tarlac. So ito yung ibang gamit natin mga boss. So yan, pag sila rito, nag-i-stay-in kasi yung mga kasama natin sa trabaho. So libre na yung pagkain nila, yung bigas, libre na yung bigas nila. Tapos yung lutuan, so may lutuan na rin sila na gagamitin. So may gasol tayo dyan. Tapos yung gas range, yung kalan natin. So yun ang libre sa kanila. Tapos may allowance pa sila. Bukod pa dun sa sahod nila. So yun yung nalilibre sa kanila pag nag-stay in. Pero pag sa bahay natin ginawa yan, siyempre wala nang libre. So kanya-kanyang uwi na lang. Okay. So andito yung mga ibang materials natin, pinamili natin kahapon. So kung gusto nyo malaman kung magkano yung mga bawat isa niyan, panoorin nyo na lang yung video natin kahapon mga boss. Pinakita ko rin kung saan ko binili. Okay, so ito na yung cut list optimizer natin mga boss. So ito yung cut list optimizer. So ayan mga boss. Ayan, so ito madali lang naman itong gawin kung paano kasi ito yung board mo ito yung pinaka board mo, tapos ito yung mga tabas mo. So may pattern ka na kung paano tabasin yung
board mo. So dito sa project natin, so ang maubos na ito ay nasa 14 yata, 14 o 13 pieces, ay 12 pala, 12 na board yung maubos natin dito. Yan, so ayan, 12 na board yung kailangan natin. So kung wala kayong mali, kung di kayo magkakamali dito, so ngayon dahil hindi naman tayo perfecto, tapos meron pa tayong gagawin dito, so ito yung mga boss. Yan, so ito pa yung isang gagawin natin. So maglalagay tayo ng parang lamesa dito, tapos tatakpan natin yan. So nagdagdag tayo ng board, so kumuha tayo ng bali naging 16 na. So yung 12 pieces dinagdagan natin ng apat. Yung 12 pieces dinagdagan na ng apat para doon sa mali natin, tapos din sa additional na gagawin. So ito na yun. Cut list optimizer. So i-search na lang doon sa Google. Tapos online siya, pwede mo siyang mag-type nyo lang doon, tapos yung mga kailangan nyo na cutting list, tapos i-calculate niya kung ilan yung magagamit doon sa project ninyo. Tapos isa pang ginawa ko, ito na yung bawat panel na ginawa natin. So dito makapansin nyo rito, meron akong nilagay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9. So ito yung number 1. So ayan, hindi na sila mahirapan dito kasi may mga sukat na. So may mga sukat na akong nilagay rito. So number 1. So front, tsaka yung back niya, i-print ko na rin. So parang magagawa lang sila ng Lego na parang puzzle lang yung gagawin nila. So andito na rin kung paano mo i-assemble. So makikita man nila dyan kung paano i-assemble yung mga modular. So yung mga boss. So ito yung number 2, number 3, tapos number 4. So may front and back yan. Number 5, number 6, number 7, number 8, saka number 9. So ito yung number 9. Okay, so ayan, ayahay na sila mga boss. Di na sila masyadong mag-iisip dyan. Kasi yung isipin nila, naisip ko na. So gagawin na lang, assemblein na lang nila mga boss. Hindi na sila mahirapan. Hindi gaya nung bago pa lang kami, bahala na si cabinet maker kung anong tabas ang gagawin niya, kung paano niya assemblein. So bahala na si cabinet maker doon kung paano niya budgetin yung board natin. So dito, budget natin, pati yung gagawin nila, may instruction na rin. So hindi na sila masyadong mahirapan. So kampante na tayo na umuwi. At yung mga komplikado na lang yung pag-uusapan namin, yun na lang yung tawag-tawag sa akin. Okay, kompleto na rin yung mga gamit natin dito. So ang wala na lang dito yung range hood, tsaka yung gas range. So yun yung bibilin natin sa susunod na punta natin dito mga boss, para miyabang natin. Tapos magbubutas pa pala tayo doon sa may tiles na yun. Bubutasan natin yan doon kasi lalabas ng usok. Kasi wala naman tayong paglalabasan dito ng usok mga boss. Pwede rin dito sa ceiling, kaya lang mas gusto ko na doon na lang sa labas magbutas kasi dito sa ceiling natin na kuburan na. So tingnan ko nga mga boss kung paano itsura niya dito sa labas. Ayan o. So dito tayo magbubutas. Bubutasan natin yan para doon sa labasan ng usok. Okay. So yung iba naman, yung mga ibang range hood, may filter naman yun. So may filter sila na doon na mismo sa range hood may filter siya, tapos lalabas sa ceiling yung usok niya. So pag na-filter yung hangin niya lalabas sa ceiling. So pag ganun yung gagamitin mo, ilang beses kang magpapalit ng filter. So may maintenance ka. Ito, diretso na doon sa labas yung usok natin. So tingnan nga natin dito sa side. So hindi ko pa napuntahan to eh. So meron pala ginawa sila sir dito. So nag-tiles din sila rito. Ano? May lababo rin dito. Ayun. Okay. So malaki pala tong bahay, tapos nakarap pala itong pader niya. Akala ko nakapinis. Hindi ko napansin. Kasi pag pupunta kasi sa
sa project natin minsan, ang pinapansin ko lang talaga yung ipapagawa. Hindi ko masyadong napapansin yung mga ibang parte ng bahay. So ito, napansin ko ito kasi nagkikisami ako at saka dito kami sa labas. So napansin ko to. Okay, so ayan, iwanan muna natin sila mga boss. Okay, ito yung bahay. Ito yung bahay na gagawin natin. So pakita ko na rin dito. So marami pang gusto ipagawa sa akin si Sir dito. So ayun oh. Ayun. Nakarap pala lahat ng pader niya. Harap. So skin coat. Maraming kakain ng skin coat ito. So tara. Sandun si Sanderford. Ay si Sanderford. Si McRanger. Si Sanderford wala na. So ayan mga boss. Okay, shoutout muna tayo mga boss. So, konti lang naman ito mga boss. So, shoutout kay Clarence Rubino from Maxiwood, Tarlac. Yan. Shoutout kay Sir Raymond Heronilla watching from Santa Maria, Pangasinan. Siyempre, shoutout din kay Toots Crisostomo watching from KSA. Yan mga boss, yan mga boss yung mga nagpa-shoutout. Siyempre, shoutout din kay Tita Mila. Yan, maraming salamat po Tita Mila. Love you po. Kamusta na rin po yung mga pinsan ko dyan sa Plaradel, Bulacan, kila Ping Pong. Okay, so yan mga boss. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. Siyempre, kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. So ingat po tayo lagi at God bless.